Magandang gabi guys. Sana magustuhan nyo ang ating vlog ngayong gabi. One game lang tayo. Ayun ay na-download ko na. Kasi kagabi ay dinilit ko dahil full storage. Shoutout pala kay Jed Louis de Guzman tsaka kay Edrel Bawol. So guys, play na natin. Last game lang to. Wala tayong magawa, kaya magbablog tayo ng walang kwentang laro. So yun, to. So guys, nagpalatastas. Yan, game pa lang nito guys. Facebook na umano guys. Patay to guys, patay lang to, patay. Pag namatay to, maya to. Mapapaya sa akin guys. Mapapaya sa akin guys. Patay guys. So guys, eto nga. Di naman tayo magaling dito. Ano lang. Patay nga tayo. Di nga tayo magaling. One more game. Meron na dito. Meron ng 1 million, isa pa lang. Meron na magwa 1 million. Meron na nakikita nyo guys. Lagi ko napipindit yung turbo. Pa nga, lang kwenta. Ang magustuhan yung mga loads. No edit to guys, no edit. Katapos magmo-Mobile Legends tayo. Second vlog. Sa gitna marami. Meron dami dito. May namatay sa baba. Ako ang kagalingan ko lang dito ay magaling ako magpatay. Kasi minsan ako nagsasambahan nila. Tulad nito, step back. May namatay sila no? Hindi yung step back. Patay ito. Lord. Ay puta. Shit. So ngayon nga guys, sana magustuhan nyo ang ating vlog. Maraming salamat. Baka di na tayo makakapag-vlog, umulan na. Pero tutuloy pa natin yun. Thank you. Peace out.